Sikat na aktor na pahiya di umano sa madla nang ibuking na malaki umano ang utang niya sa kanyang manager. Talaga bang wala ng pera ang aktor? Alamin ang buong kwento kaya tumutok lang dito sa Get in Touch. maraming pamilya ang apiktado ng pandemic. Mahirap man o mayaman, lahat ay nararamdaman ang epekto ng pandemya sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Kahit mga artista at sikat na personalidad ay may mga pinagdaanang pagsubok rin dahil sa kawalan ng proyekto. Isa nga sa kanila ang veteranong aktor na si Mark Heras. Kamakailan lang, maraming fans ang nabigla ng easy wallet ng showbiz insider na si Lolit Solis. Di umano'y ng hiram ng pera sa kanya ang aktor. Sa kanyang weekly online show, ibinahagi ni Solis na nag-reach out sa kanya ang kapuso actor upang manghiram ng pera para may pambili ng gatas ng anak nito. Ayon kay Lolit, Humiram ng 30,000 pesos si Mark sa kanya. Gagamitin daw itong pangtustos sa gatas at pangangailangan ng kanyang anim na buwang gulang na anak. Hindi naman mapigilan mag-advise ni Lolit sa kanyang dating alaga bago ito pahiramin ng pera. ay pambili ng gatas formula milk ng anak ko. Sabi ko talaga, 30,000 lang, wala ka. E buti pa pala yung personal assistant ko may 50,000 pesos. Nako, talagang inalipusta ko siya. Nangako naman ang aktor na ibabalik niya ang pera ngayong Agosto dahil mayroon siyang bagong proyekto nagkataon lang daw na nagipit sila ng kanyang partner kung kaya naman naisipan niyang lumapit kay Lolit Solis na tila ba naging inainahan niya na rin sa showbiz. Nag-advise rin si Solis na wag masyadong maging kampante si Mark pagdating sa kanyang mga proyekto. Mark, wag ka pa kasiguro. Si ano nga, nag in taping nung matapos na shelve ang project. Ang ibig ko lang i-point out, particularly sa kanya, mag-focus siya sa trabaho niya. Kaso hindi. Look, naungusa na tuloy siya. All the more na may responsibilidad ka na, dapat kang masipag. At ang pinag-uusapan ngayon ng madla ay tuluyan ng bumitaw bilang talent manager ni Mark Harris si Manay Lolit Solis, matapos maging kontrobersyal ang dalawa dahil sa pera. Sa Instagram post nito, kinumpirman niya na simula ngayon ay wala na siyang kinalaman pa sa kapuso actor. Masakit man sa loob ko, naisip ko na baka nga mas gumanda pa ang karyer niya kung ang GMA Artist Center na lang ang hahawain. Sa, kanya, sa ad nito. Doon naman daw nang galing ang aktor ever since nagsimula ang career nito. Para na rin iyon nakukuha ko na komisyon mula sa kanya hindi na mabawa sa konti niyang kinikita. Nakakaawa naman na ang laki ng cash advance niya sa GMA7 na binabayaran niya tapos meron pa akong parte sa TF niya. Pagpapatuloy nito, mananatili pa rin naman ang pagturing nito bilang anak sa aktor, ngunit sa ngayon ay ayaw niya ng maging bahagi ng buhay nito. Hiling naman niya na sana ay matulungan ng mga nagmamalasakit sa aktor na maayos nito ang finances, career at buhay niya. Good luck, wish you well Mark Harris. You're on your own now. Be happy and safe. minsahi naman ni Manay sa dating alaga. Matatandaan na naging mainit na usap-usapan ang dalawa matapos ihayag ng talent manager ang kanyang saloobin uko sa pag-utang sa kanya ng aktor ng pera sa online show nito. Marami naman ang bumatikos sa talent manager dahil hindi na dapat nito dinala sa social media ang pangungutang nito sa kanya at dapat ay pinag-usapan na lang ito privately. Isa na nga rito si R.R. Enriquez na dinala sa Instagram ang pagdepensa sa aktor. Ayon kay R.R. Enriquez, sabihin natin may mali yung tao, hindi nag-ipon, naging pabaya nung time ng kasikatan niya, etc. Pero kailangan mo ipangalandakan na wala siyang 30k? Bilang manager niya, ilang milyon ba ang kinita mo sa kanya? Para sa kapiranggot na 30k, ipinahiya mo siya ng ganyan? Yan ang hirap sa ating mga Pilipino. Hindi ko naman nilalahat. Minsan kung sino pa yung pinagkakatiwalaan mo, siya pa yung maglalaglag sa'yo. Kayo naman nakikisawsaw pandemic ngayon. Lahat tayo may pinagdadaanan. Sure ako, hindi lang si Mark ang nangangailangan ng pera sa mga artista. Pero sana, imbis pagpiestahan natin, tulungan natin. Hindi niya naman gusto gamitin ito sa masamang paraan. Pangdedi nga daw ng anak o halo ka si Lolit Solis. Si Mark ang ultimate male survivor ng Starstruck Season 1 sa GMA Network's talent search na siyang nagdala sa kanya sa showbiz ganon talaga ang buhay. Minsan dadaan talaga tayo sa mahirap na pagsubok, pero kailangan nating lakasan ang ating mga sarili para malagpasan natin ang pagsubok na iyan. Para sa aktor na si Mark Harris, huwag ka lang panghinaan ng loob dahil hindi lang ikaw ang dumaan sa ganitong pagsubok ngayon. Lahat ng tao ay nagihirap dahil sa pandemya. Panalangin nga ng karamihan, sana ay mawala na ang virus para makabalik na ang lahat sa normal. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron mang kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pa mamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, Pwede yung i-click ang link na makikita niyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede niyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na i button. Maaari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in-upload ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina ko sa channel na ito. Maraming maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.